Mandawi Sana po si Jollibee. House tour niya yung bridge. So, hello guys! Dito na po tayo sa JY Square. Stand by. At before tayo pupunta doon, nag-take out muna tayo ng Jollibee para sa pagkain natin. Okay? So, antayin. So, ito po yung mga kasama natin. Hello guys! Hindi maway pa ako mag-intro. Tadaan! Pwede naman yung gawin. Pababa na lang. Pababa na lang. Tapon na. Ulos, di na kami kaya na. Basta ako mag-tender mo na. Mukhang manok ka! Parang manok na ito. Kuha ka talaga. Naka-unblock sila dati ngayon, hindi naka-unblock. Okay lang yung mga basher. Kasi yung mga basher, ano yun eh, mga imbitero yun eh. Yung mga nambabash. Nagpapadami ng ano. Nagbabash pero naka-view yan. Ibig sabihin. Wow! Ano ng backbayad eh. Ay, kayo dito daw? Ang taas nito ah. Dito lang. Yan na. Tangin na, ang taas. Balik na. Uy, may banana. Ayaw ko. Ayaw ko banana Q. Meron to. Banana Q. Ano, sweet corn. Sarap. Ito na po ang unang pangbabash sa kanya. Kaya lahat po ng masasakit na salita, sabihin nyo na sa kanya. Wala pa nga ako sinasabi. Medyo naheheyepe kasi siya, delegang Pilipina po. Ay, dito mag-entrance. 50 pesos pala eh. Ito talaga tubo Sa ka park. talaga, Margie. Hindi ako nagsabi nito. Sabi ko kasi makukulit pa siguro sana, no? Ito nagsabi, sabi niya, 100 na lang. 50 naman ito. Tubo naman to si Margie. Oh, Baka na. 100. You're right. Ayaw, patubog ayo, diba? Thank hell. Baka yun. Hello guys, so dito na po tayo sa Sirao Flower Farm. So from JY Square going to Sirao Flower Farm, it will take you 45 minutes by a car. Pero kung pag nagmumotor naman siguro, it will take you like 30 minutes. Nung bata may mga basher ako sa likod, may nagsasalita. So yung entrance po ng entrance fee po is 50 pesos. So yun na po, nandito po tayo, pila po tayo dito. Ito po yung entrance. Uy, nasa entrance pa lang tayo. Pasok na tayo. Hindi, nagtanim yung lahat. Diyan mo na, diyan. Sit kayo ni ate diyan. Picture sa papa. Sabi doon muna eh. Hindi ka muna kayo ni ate. Picture kayo ni ate. 1, 2, 3. Tuloy. Ang init sobra. Okay. So papakita ko po yung whole view po ng Sirao Flower Farm. Okay. Ayan po siya. Kita niyo ba lahat?
ito na po yung mga flowers ng Sirao Farm. Although hindi naman ako masyadong na-amaze sa mga flowers dito, pero pwede na kasi may mga Instagrammable view naman around na pwede ka mag-picture. So okay na rin. Sa 50 pesos na entrance fee. Tapos na po yung patour natin sa Sirao Flower Farm. Pagkatapos natin sa Sirao Flower Farm, dito po tayo sa, hindi ko alam. Upland Greens. Saan maraming prutas po na binebenta. Pero actually kakain po kami dito. Dito po kami magla-lunch. And grabe ang init. So kain muna kami.